Tay, kinakagat. Wow! Wow! Angela! Asan na yun sa'yo? Asan na? Yung mga katuyo. Ang lapad. Ah? Mayroon na naman mga katuyo si Angela. Oh. Ayun, galing talaga. Nagpakagat kasi ng ano yan, putakti kanina. Ganun mga katuyo. Mga katuyo, welcome ulit sa aking YouTube channel mga katuyo. Sana magustuhan natin yung panibagong fishing adventures natin. Ganap pa ako ng ano mga katuyo, ng bulate. Sa may ano, barangay Palangoy sa cover court sa likod. Yun, marami palang bulate dun mga katuyo. Mukhang okay dito mga katuyo, sabi ng bata. Oh. Marami ba namimingwit dito ba? Opo. May nakukuha. Ate Mauji, pasensya na nga pala mga katoy kasi mapatagal tayo hindi nakapag-upload. Bali, puro kasi 0-0 eh. 0-0 di. A few moments later. Kagatin, kagatin mo na. Oh, Asan na? wait. Sumamit daw. Pero naman mga katoy, yung galing naman. Ano pa naman eh? Ha? Angela. Angela. Oh. Ayun, galing talaga. Nagpakagat kasi ng ano yan, putakti kanina. Ganun mga katuyo. Sa may puno ng ano, talisay pala. Ang galing mga katuyo. Oh, laki oh. Oo, kala nyo dyan sa Bilibira na mga tropa ha. Dito meron din, malapad. Ulit siya. Oo. May ulit din. Pati kinakagat. Wow! Wow! Angela! Asan na yun sa'yo? Asan na? Yung huli mo? Meron na rin ako. Ngayon lang mga toy, 1-0 tayo mga toy. Yan. Good size na yung mga toy. Mga toy, nakakuha si Kuya Roldan oh, laki oh. Yun, nakatanggal kasi sa ano. Ayos. Okay na. Oo. Babalik daw. Dito lang yan mga toy sa ano. Ito palang spot namin mga toy. Ano to? Bali, yun ang punong Diablo ano. Dan no. Yun ang punong Diablo Dan. Akin yan yun dyan. Oh, yan nasa akin. Nilagay ko sa butas para press na press. Ilagay mo dun dyan. Yan. May tubig dyan eh. Yun. Ayun, kinakagat na naman ako mga toy. Kinakagat Oh. na ng water lily mga to. Uy, sus. Napuno na kasi ng water lily to. Late lang na spot na mga toy. May matito mga toy. Kanto, oh, yun, nagkrak mo na. Oh. Nasa ano lang, pero yan, floaters ko mga toy. Oh. Ito yung kay-roll dan mga toy. Oh, yun, yun, tinatakbo na. Yun, yun, mga toy. Oh. Uy. Tutok-tutukan lang yan. Ayoko nga dito, walang mahuli. Dito kami oh. Dito ka sa ano pisto ko. Yan, yan. Kasi puno na rin ng ano yun. Dito ka oh. Hinihila ka agad eh. Yan. Mauna pa yun sa yung hilain. Hilain mo, hilain mo. O yan, kinagat na. Oh. Bubulong. Oy, kami man daw may balat sa puwit. Ayan mo, kinakagat na naman, no? Uy! Kagatin mo na. Uy! Kuya, Ha? huli balit. Pag maliit, be, ano, ibalik mo. Pagalitan tayo ni Lolo. Ganda ng pista mga tayo. Yun na, yun na, yun na, yun. Ay, nauna pa yun sa'yo, Dan, ha? Ganda ng floater mo. Oh, yun na, yun na. Ay! Ayan na naman, no. Ayan na naman. Tup! Tup! Ang lubog ng stick. Ang ganda ng floater mo, ha. Nawala. Yun na. A few moments later. Ang laki mga katuyo. Ang lapad. Ha? O, Dan, o.
Napad. Wala. Yung kay Dandan mga to eh, dito na rin. Nilagay muna namin para fresh na fresh. Dito sa barangay. Nakakuha si Angela mga to eh. Pakawalan mo yan, be, kasi maliit. Malalaki. Ang daming kibit mga to eh, kaso ano, yung iba maliliit, pipiliin na lang natin yung mga good size. Shoutout nga pala sa mga ano dito, mga anglers dito sa Mayan. Barangay Pila-Pila. Baby naman. Oh, meron na naman? Grabe. Balik mo yan, Vic. Balik mo ulit. Ayoko. Water lily na naman. Kuya, ito ba kumain ng ulam nyo? Kuya, ito kumain ng ulam nyo. Ang pusa yung ano. Ha? Dapat yung ano. Ito ang ulam. Hello guys. Kumuha ko ng bulate dahil wala na po ako bulate. Ngayon guys, pansit canton. Nasaway ka pansit canton. Kinain yung ano mga to, yung bawon ko ng aso. Oh! Maliit. Pakita mo yan. Ano? Pakawalan mo. Maliit. Maliliit ka mo. Ito mga original sa ano. Ay, ayuki! Ay, sayang. Ayungin. Sayang. Masarap sana yun. Ito ba no? Maalam. Biyak ba ito? Biyak. Ang laking biyak mga ito yun. Oh. Grabe, ang laki. Oh. Sukuning kita. Ay, YouTube, di na lumalaki ito ha. Yan talaga yung laki nito. Mas maganda nga ito. Wala naman sila. Ayos. Dapat pala dito natin nilagay na lang. Ang dami na namin dito mga toy, oh. Ang dami rin, may mga uli na rin sila doon. Si Angela sunod-sunod yun eh. Kaso maliit, pinababalik ko mga toy, maliit. Si Dandan. Nakailan ka na, Dan? Nakailan ka na? Ayan, dyan sa'yo. At saka yung doon, oh, yung sinama kong malaki. Ay, ako na ate yun. Hindi akin to. Ay, kay Angela yan, dyan mo lang. Ay, hinahuli na. Hinakagat na yun sa'yo. Dami na kasing water lily mga to. Oh, yan na. Huli. Nilubog na. Oh! Ay. Maliit. Balik mo. Pakita mo, nire-release mo. Baka pagayan tayo. Pakita. Tanggalin mo, be. Tanggalin mo, dali. Tanggalin mo tapos i-release mo. Maliit kasi yan. Kuya, ba? Yan, release natin ito ba ito eh. Ay, naman ako eh. Dali mo. Yo. Kinakagat ang aking pamiwas. Kuya, ano kaya yung kaganina kumagatan? Malaki yun ka, nakawala nga lang. Ay! Ay, maliit mga kajay. Ay, nako. Maliit. Laki! Papakawalan natin yan kasi pagalitan tayo ni Lolo. Oh, yan, meron na naman nga mga to yun. Ayan, oh. Oh, oy.
Oh, yan. Yan, malaki-laki yan. Dali. Dito. Galing. Hulihin mo yan. O, kukunin daw ito mga tayo ni Angela kasi ano. Ayan ah. Okay na yan ganyan. Kaya kinikibit sa'yo. Oh. Okay na. Huwag mo nakibitin. Ito sa kanya mga tayo. Nilagay niya rito. Sa may wagang butas. Saka yung kay Ivan. Kay Dan nandito. Kuya, dito yung akin. Ay, andun ba yung sayo? Balik Okay na yun. Diyan na silip tayo. Kaya pala kustan pa. Dito rin sayo. Diyan mo na lang ilagay yung tilapia. Ganda ng hata. Malaki kasi. Oh, wala na. Oh, nakadami na si Angela. Sana all. Si Dandan naman dito. Sumabukas. Malalim ba to, Ban? Ay, Dan? Oy, nakawala. Oh my goodness. Ay, nakatak ako. Nakakaka. Ay! Nakawala. Mainit ba doon ka na dabi yung papa mo? Huli. Huli. Yun. Huli. Yan mga katoy. Dali na naman. Huli. Magandang ano mga tayo. Pwede na yan mga katoy. Good size yan. 3 fingers. Mahigit. Ayos na yan. Yun. Nakakain naman si Angela. Ang galing. Ang dami namin mimingit mga tayo. O yun. Doon din sila mga anglers dito sa may ano. Yun. Madami mga kibit mga tayo. Maliliit lang. Kaya piliin pa. Ang dami namin binabalik ni Dandan. Tsaka ni Angela. Tama na? 3 fingers. Pwede na yan. 3 fingers. Yung mga maliit, balik natin. Yung mga toy, oh. Ang laban sa mga toy, sa ulan. Gumawa na ako ng tarpaulin nito mga toy. Tinali ko. Yun. Yun, update tayo sa uli mga toy. Pagpasensya nyo na mga toy kasi ano, hindi masyadong na ano yung pamiwas natin. Hindi masyadong nakikita yung pagbiwas. Kasi yun, apat na. Pero sila ano mga tayo, sila Angela tsaka si Banban nakakuha na rin ito. Uy, yun, meron na pala ka mga tayo. Kaya pala di gumagalaw. Oh, meron naman be oh. Katulad nung ang laki pati. Tingin niya kuya. Ganda, sarap pa ito yan. Kaya pala di gumagalaw. Oh, lunok na lunok mga tayo. Kaya pala di gumagalaw na yung floater ko. Hello, be. Diyan ka lang, be. Si mainit dito. Yohoy. Ayos. Dalawa na yung biya ko natin. Lucky bay. Swerte. Nakaapat na ako mga katoy. Nakaapat na akong tilapiyang good size. Tapos ano, dalawang biya. Yung mga katoy. Biyaya ng lawa mga katoy. Tupa tayo ng kangkong. Matumal yung biwas natin to. Ito kangkong na lang, samahan natin. Sinabitan ko mga katoy. Yun. Yung paano dahil dito mga tayo. Oh. Natoy, madami-dami rin itong nakuha natin. Oh. Dagdag dun sa apat na nahuli natin tilapia. Ayos. Saan si Angela na? Umuwi na rin? Kinuha niya yung nakuha niya mga tayo. Dami nating kangkong. Ayos. Mga tayo, uwi na. Yun o. Daming kangkong natin mga tayo. Nakadali tayong kangkong. Kaapat lang tayong tilapia. So yung iba kasi mga tayo, binigay natin sa mga bata. Yun, maraming salamat mga tayo. Uwi na. Thank you mga tayo.